Alright guys, so ngayon meron na naman tayong i-unbox, ano? Ayan, oh. Flashlight na naman mga idols, mga boss. Galing sa Shopee. Ang brand nito mga idols ay Alone Fire. So dalawa na yung Alone Fire ko ngayon. Tara, buksan natin. Ayan guys, yung kanyang balot, no? So nakabalot pa siya hanggang sa loob. Ayan, oh. Ayun, meron na siyang lagayan, no? Ayun, oh, may karton. Hindi gaya doon sa na-unbox ko na galing sa Lazada. Naka-direct lang siya dito sa foam, guys. Ito. So ayan guys, yung kanyang balot, no? So napakasimple lang, no? Unlike doon sa Sofern, may mga brand name pa talaga dito. Ito guys, wala na siyang brand name, oh. Talagang napakasimple lang. Tinitipid talaga nila yung packaging. Yun, oh. Tapos ang price pare-pareha lang sa Sofern. Mag Sofern na lang ako pag ganun. Guys, kunin na natin, oh. Ayan guys, so ang nakita natin ngayon ay charging cable. Nako, ang charging cable niya guys ay hindi siya Type-C. Lumang model ng Type-C, ng micro USB lang. So ito lang siya kasimple guys, oh. Ayan. Yung ating flashlight. Ang model nito guys, Alone Fire. Ayan, oh. Ayan guys, yung kanyang model H030. Tingnan natin kung malinis ba. Kasi yung na-receive kong una, ang pangit. May maraming dumi dito sa reflector. So hindi talaga quality pagkagawa guys, oh. Ayun, oh, may nakita kayo dyan, oh, parang tuldok. Hindi maganda pagkagawa talaga ang Alone Fire. Hindi gaya doon sa Sofern, talaga ang quality. Mura siya pero quality. Pero maganda yung finish niya, oh. Wala na siyang switch dito guys. Unlike doon sa nabili ko sa Lazada na Sofern, meron pa dito, no. Ito wala na. So siguro dito muna siya pindutin, no. So ayan guys, no. Yung specs nito guys, screenshot ko na lang. So ngayon, try natin kung gumagana. Hindi siya gumagana guys, kailangan pa natin buksan, no. Alright, buksan na natin. Alright guys, nakuha na natin yung battery sa loob, no. Pinakat ko muna kasi hindi mahirap, walang maghahawak ng camera, eh. So ayan ang kanyang size ng battery guys, malaki, no, compare doon sa 21700. 5000 mAh. So pag sinabing 5000 mAh guys, matagal malubat yan kasi mataas yung amperahe. Ayan, oh. So nakabalot pa siya ng plastic. So spring type pa rin yung sa likod guys. Tapos dito spring type pa rin. Ayan, oh. Tapos dito malaki yung kanyang LED bulb. Okay, tanggalin natin itong plastic para matry na natin kung umiilaw. Ayan guys, no, try na natin. Natanggal ko na yung plastic sa battery. Ayan, malakas guys, ah. So dalawang mode lang siya guys. Tatlo pala. Tatlong mode. Una, low. Ito pala guys, ang unang power mo sa kanya, unang switch mo, naka-high siya agad. Tapos pangalawang pindot, naglo-low hanggang sa mag-blinking na.
Yan oh, high yan guys, high. Tapos low. Oh, yan lang specs niya guys. Dalawang mode lang pala to. Yan, maganda naman yung pagkagawa dito sa labas, yung pintura. Wala namang mga nagpakita ng indication na luma siya o ginamit, may mga gas-gas. Ito lang talaga yung reflector, basablay yung reflector nila guys. Hindi maganda pagkagawa yung reflector oh. Yan oh, may ano tawag niyan, parang may bukol na maliit. Ayan guys, so mamaya i-compare natin yung flashlight ko sa nga nabili ko guys. Okay, maraming salamat sa panonood.